Muling umiiral ngayon sa probinsya ng Tarlac ang General Community Quarantine o GCQ. Ipinatupad dito nitong August 13 na tatagal hanggang sa katapusan ng buwan. Bunso dito ng pagdami ng kaso ng COVID-19 sa lalawigan. Nitong August 14 lang 139 ang naitalang bagong COVID-19 cases sa buong Tarlac. Dahilan upang umakyat ang kabuuang aktibong kaso sa 856. I-elevate natin ang ating quarantine status from MGCQ to GCQ. Bakit? Para po malimita ang movement o mobility ng mga ating kababayan. Kasi nababahala po tayo dito sa probinsya at sa rehiyon sa pagtaas ng mga cases ng COVID. Paglilinaw rin ng provincial government, wala pa po tayong Delta. Alam ko may mga bali-balita na meron na raw Delta sa isang bayan. Wala pong katotohanan yon. However, nagpadala na ho tayo ng 400 plus samples sa Genome Center for testing. mananatili ang curfew hours ng probinsya mula alas 10 ng gabi hanggang alas 4 ng madaling araw. Lahat ng mga non-resident, lalo na ang mula sa ECQ area, ay dapat magpresenta ng antigen o RT-PCR test na kinuha 72 hours bago ang pagpasok sa Tarlac. Marapat din na bitbit ang vaccination card kung tapos nang mabakunahan kontra COVID. Sa kabilang banda, mahigit 125,000 Tarlakenyo na ang nakatanggap ng COVID-19 vaccine. Malayo pa sa 1 milyong bilang ng eligible population para maabot ang herd immunity. Rainiel Pawid, CLTV News.